And we're live. Magandang umaga po sa lahat. Magandang hapon po sa lahat. So nandito po tayo ngayon sa ating press con upang magbigay po ng update sa ating COVID-19 situation sa Bicol region at sa impending surge pati na rin po sa variants of concern. So upang pong ibahagi sa atin ang updates ng Department of Health Bicol ay kasama po natin ang ating Regional Director na si Dr. Ernie V. Vera. Doc? Good afternoon po. The floor is yours po, Doc. Magandang hapon po sa lahat. Kasama ko po dito yung ating ARD po, si Dr. Avelino. Kaming dalawa po ngayon ay nandito upang bigyan po kayo ng mga impormasyon po tungkol doon sa ating pagdami po ng kaso dito sa Rehiyon Bicol. Minabuti po namin makipag-usap sa inyo ngayon upang ibahagi ang kasalukuyang kalagayan ng ating rehiyon sa gitna ng COVID-19. Lalo nang naiulat na iba't ibang variants at ang mabilis na pagdami ng kaso o surge sa Bicol Region. Sa mga nagdaang araw ay umaabot na naman sa 200 COVID cases. Kada araw ang naitatala sa ating rehiyon. Naitala din ang ating second highest single day case sa Bicol noong August 27, 2021 na may 352 na kaso sa isang araw lamang. Bukod sa pagdami ng kaso sa ating rehiyon, ay mayroon din tayong mga kumpirmadong variants ng COVID-19. Base sa genomic sequencing result from the Philippine Genome Center na natanggap ng Bicol Regional Epidemiology and Surveillance Unit noong August 23 at August 27, ay mayroong 71 newly confirmed variants of concern o VOC sa Bicol Region. Lahat ng ito ay resulta ng mga pinadadala natin noong July sa Philippine Genome Center. 15 dito ay Alpha variant o ito ay UK variant. 33 ay ang Beta variant o ang South African variant. At 23 ay Delta variant o yung Indian variant. Lahat ng ito ay local cases po ng Bicol Region. On Alpha variant, ito po ay reported noong August 23, 2021. Camarines Sur po ay may isa na Alpha variant. Catanduanes po, 4 na Alpha variant. On Alpha variant po reported August 27, 2021. Ang Tabaco City po ay mayroong isa. Legazpi City isa. Camarines Sur 4. Catanduanes isa. Masbate isa. Sorsogon 2. Samantala po sa Beta variant na reported noong August 23, ang Albay po ay may isa, Legazpi City isa, Tabaco City isa, Camarines Norte isa, 5, Camarines Sur isa, Catanduanes 5, Masbate isa, Masbate City isa, Sorsogon 3. On the Delta variant po, recorded last August 27. Ang Albay po may 2, Legazpi isa, Tabaco City isa, Camarines Sur 2, Naga City 2, Catanduanes isa, Masbate 3, Masbate City isa,
Sorsogon City, isa. Ito yung pong pinagtatakutan natin ng Delta variant. Based po doon sa reported last August 23, ang Albay ay may isa po na Delta variant. Ang Masbate may dalawa. Masbate City po isa. Samantalang report noong August 27, Delta variant pa rin po tayo. Alang Albay ay may 5. Camarines Sur, 7. Naga City, 4. Masbate City, 2. And Sorsogon, 1. Sa kabuuan, mayroon na tayong total na 109 local cases ng COVID-19 variant sa rehiyon. Simula nung una na natin hinaitala ang local variants noong July 21, 2021. Pinapaalala namin sa lahat ng Beta at Delta variant ay may katangian na mabilis makapaghawak at dahil dito, ito ay mabilis kumalat. Para naman sa healthcare utilization rate sa Bicol, as of August 29, 2021, nangangalahati ng mapuno ang ating mga ospital, pampribado at panggobyerno. Sa 3 COVID-19 referral hospital sa rehiyon, ang utilization rate ng Bicol Medical Center sa Naga City ay nasa moderate risk o halos puno na. Lalo na ang kanilang isolation beds at ang kanilang ICU beds. Malapit na rin mapuno ang isolation beds ng Bicol Regional Training and Teaching Hospital. Ito po yung BRTTH. At ICU beds ng Bicol Regional General Hospital and Geriatric Medical Center. Para naman sa COVID-19 vaccine coverage o bilang ng mga nababakunuhan sa rehiyon, nasa 812,341 na ang nabakunahan ng first and second dose. Ang bakuna ay makakatulong upang maiwasan ang malala at kritikal na sintomas ng COVID-19. Ipinapaalam namin na mataas ang case fatality rate ng ating rehiyon o ang mga bilang ng mga namamatay. As of August 29, 2021, ang case fatality rate ng Bicol, ng rehiyon, ay 3.76. Ito ay mas mataas kumpara sa national case fatality rate ng Pilipinas at case fatality rate ng mundo base sa WHO o sa World Health Organization with 1%. May mga lugar pa sa rehiyon ang hindi pa nakakaabot ng sapat na coverage sa A1, sa A2 at A3 priority groups o ang mga senior citizens at may iba pang karamdaman na lubos na nanganganib sa COVID-19. Kailangan natin matigil ang pagtaas ng kaso ng COVID-19, pati na rin ang pagkalat ng COVID-19 variants sa ating rehiyon. Kailangan din natin mabawasan ang hospitalization at bilang ng mga namamatay sa ating rehiyon. Ang halaga rin na mapataas ang vaccination coverage. Ang ating local government units naway mahigpit nating ipatupad ang PDITR strategy o ang Prevent, Detect, Isolate, Treat, Reintegrate sa inyong mga sinasakupan. Kasama na dyan ang mahigpit na pagpapatupad ng minimum public health standards sa inyong lugar. Bigyan nating halaga at puhunan sa ating public health mula sa paglaan ng pundo at ang paghanda ng health system upang maiwasan at matugunan ang pangangailangan natin sa gitna ng pandemya. Hinihikayat din namin ang mga local government units na i-prioritize o unahin
ang mga nasa priority groups ng COVID-19 vaccination rollout, ang A1, A2 at A3. Ang mga health workers, senior citizens, at persons with comorbidities. Hinihingi rin namin ang kooperasyon ng pribadong sektor, pati ang iba pang ahensya ng gobyerno, na suportahan ang ating laban sa gitna ng pandemya. Kasama na dyan ang pagpapatupad at pagsunod sa health protocols. Sa ating mga kapwa Bicolano, paulit-ulit naming sinasabi na sundin ang minimum public health standards. At dahil ito pa rin ang pinakamabisang paraan upang maiwasan ang anumang mutation o variant ng COVID-19. Suotin ng tama ang ating face mask, panatiliin ang 1 metrong distansya, paghugas ng kamay, pag-iwas sa kulog at matataong lugar, at pag-iwas sa mass gathering o super spreader events. Ito ay simple ngunit epektibong paraan na makakaligtas ng buhay. Mahalaga rin na agad mag-isolate ng sarili, magsuot ng mask at magpa-check up kapag may nararamdaman o anumang simptomas yun. Patuloy na dumarating ang mga bakuna sa ating rehiyon, kaya hinihikayat rin namin ang lahat ng health workers, senior citizens, at persons with comorbidities na magpabakuna na. Huwag na po tayong mamili at mag-antay ng bakuna na gusto natin. At baka maunahan tayo ng virus. Makipag-unayan at mag-register na lang sa inyong local government units. Palagi namin sinasabi ng pagsugpo sa pandemya ay isang whole of system, whole of government, whole of society approach. Walang basihan ng kulay ng pagkakaiba ng paniniwala dahil lahat tayo ay naapektuhan ng pandemya na ating hinaharap. Hindi lang health sector ang lubos na naapektuhan, kundi pati ng iba pang sektor tulad ng ating ekonomiya o hanap buhay. Lahat tayo ay lubos na naapektuhan ng pandemya. Kaya lahat tayo ay dapat kumilos. Bawat isa ay may papel dapat gampanan. Dapat tayong lahat ay magkaisa. Magandang hapon po sa lahat. Alright, maraming salamat po, RD, Dr. Vera. So ngayon po, mag-entertain po tayo ng questions mula sa ating PACs from the media and also from the public po sa group chat. So we have our first question. This is from Sir Luwens Barcena. With the variants of concern na lumabas, is there a possible na mag-lockdown ulit ng mas mahigpit ang Bicol? So makakasama din po pala natin ang ating Assistant Regional Director na si Dr. Ferchito Abilino upang sumagot po ng mga questions po na ating natanggap. So that was our first question po, Doc, from Sir Luwens. Hello, good afternoon, Joanne, at sa mga nakikinig. Ang desisyon ng kung ano ang dapat gawin ay nakabase yan sa dalawang basic or big indicators. Ito yung alert level 4 at ito naman yung COVID-19 risk o community risk assessment. Ngayon, doon sa mga area na nabanggit na natin na high risk for COVID-19 at sa kasamaang palad, sila rin yung alert level 4 na mga areas. Yung implementation ng isang mahigpit na pagpapatupad ng mga pulisiya, pangkomunidad ay dapat isinasatupad at ini-implement natin na walang pinipili na sino man. Ganon din po sa alert level 4, dapat sinusunod din po natin yung mga nakasaad sa guidelines na gagawin ng isang lokal na gobyerno kasama ng national. Dito sa alert level 4 at high risk areas for COVID-19,
dapat po talagang seryosohin na natin po na ipatupad ang mga alituntunin tulad ng pagbabawal ng mga mass gathering of all forms, yung pagsasama-sama ng mga iba't ibang tao, ang paglimita ng movement ng tao sa kanyang komunidad na dapat at maaari lamang na naka-observe yung minimum standard na pinapatupad katulad ng avoiding crowded areas, maintaining social distancing, at pagpunta sa mga pampublikong mga establishmento. Lahat po ito dapat pinapatupad natin ng stricto po this time. At ganun din po, sinasabi namin, in areas wherein nasa alert level 4 po or nasa high risk for COVID-19 transmission, tignan din po natin yung paglabas at pagpasok ng ating mga mamamayan sa ating lugar. Na dapat pinapatupad po natin na piling-pili lang po dapat ang lumalabas. Hindi po yung maluwag na maluwag po or may mga pinapaboran po tayo sa kondisyon ng border operation. Alright, thank you po ARD. For our next question po, this is from Sir Nino Luces of Manila Bulletin, and isabay na din po natin yung question ni Sir Christopher Novello. May local transmission na ba ng Delta variant or variants of concern? And with 71 local cases, can we say that there are already community transmission of the variants of concerns, especially the highly transmissible Delta variant? Doc? Okay. Isipin po natin at base sa mga impormasyon na lakap natin mula sa mga cases na kung saan napagkakitaan na positibo sila for the variant ng COVID-19, regardless kung ito ay alpha, beta, or delta, nakitaan po natin ng mga palatandaan na ito ay locally transmitted or locally na-acquire nila yung infection. So doon sa tanong, meron na bang kumakalat na mga variant sa ating komunidad? Ang sagot po ay opo. Alright, thank you po ARD. For our next question, this is from Sir Christopher Novello. What's the status of the 7 local cases? In addition, vaccinated na ba sila? Pakiulit na lang. Local cases? May we ask po our participants to kindly mute po ng ating mga mic para po hindi po nadidistract po ang ating mga... May inuubo sa ating participants. Dapat siguro magpatuwag. Dinan. Alright. Pa-off po ulit ng mga mics po natin para po hindi po na-disrupt po yung ating press con. So our next question po, Doc, ulitin po natin from Sir Christopher Novello, what's the status of the 71 local cases? In addition, vaccinated na ba sila, if we have the data? Okay, with regards to the, we have to understand na itong mga bilang na ito ay from the past. So maaaring ito ay nai-report natin bilang isang kaso ng COVID-19, sabihin natin mga 2 to 3 weeks ago. So maaaring at this point, most of them are already well. But then what is important is sila po ay nakuha natin, sila po ay na-admit sa isang health facility at na-manage. Ang tanong po ngayon is, kumusta naman kaya yung ating lokal na gobyerno sa kanilang effort na i-contact trace lahat ng kanyang mga nakasalumuha para malaman po natin kung kumalat na yung infeksyon nung isang pasyente nung panahon siya ay hindi pa nalaman na variant. Kaya nga po sinasabi natin ngayon po dapat sa Bicol, hindi na po tayo nag-iisip na ano kaya siya, variant o hindi. Dapat po ang mindset po natin, lahat ng COVID case ay variant case. At lahat ng variant case ay Delta strain or Delta variant. Para po mas isa lang ang ating gagawin na
paraan. Importante po na i-contact trace natin ang bawat isang kaso na na-identify. Because maaaring yung pasyente ay magaling na, subalit bago siya gumaling, naikalat niya na sa iba't ibang tao ang infeksyon na kanyang meron nung siya ay nagkasakit. So, importante po, ulitin ko po, ang contact tracing. At wag na po natin hintayin pa na alamin kung siya po ba ay variant. Isipin natin po, lahat ng COVID-19 ay Delta variant. Alright, for our last two questions na po, Doc. The first is from Ma'am Janessa Sevilla. More than 70 po ang nai-record na COVID cases sa Kamsur. Ano po ang possible reason? Is it alarming? 70 na COVID na variant. Okay, is it alarming? Cases po. Oo. Ito po ay alarming. Ito po ay dapat isipin po natin at intindihin natin na ito po mga nai-report sa atin ng mga kaso are just tip of the iceberg. Nakakita na po tayo ng baso. Kapag po ang baso ay patuloy na linalagyan ng tubig, ang tendency po nito ay umapaw ang tubig. So ang nakikita po natin ngayon ay ang pag-apaw ng tubig. Maaaring hindi natin nakita yung tubig sa loob ng baso, subalit nakita natin na yung tubig ay umaapaw na at kumakalat na sa sahig. Yan po yung nakikita natin. So, for any case of Delta, always think that for every one case of Delta, meron 8 nakatago na kaso na maaaring kilala na natin o hindi pa natin alam, maaaring nasa ospital na o patuloy pa rin hindi niya alam at siya ay nakakapanghawa. Alright, so our next question po, this is from Sir Norris Mingoy. Dahil sa dumarami ang variant sa Bicol at nagpupunuan na rin ang mga ospital, may ano ba ang recommendations ng DOH sa BIATF? Kata? Ha? Kanang sila? Recommendations sa DOH sa BIATF? Kanina po, nag-meeting po kami at with the BITF po, ano? And we took cognizance po dito sa ating surge sa Bicol. Basically po, ang aming suggestion po sa BITF, simple lang. We have to follow po the PDITR strategy or platform na ito po ay prescribed ng National IATF. Ito po yung PDI prevention, identification po, treatment, and reintegration. Pag ito po in-institutionalize po, dapat po ito ay institutionalize sa bawat lokal na pamahalaan. Ito rin po ang sistema po na dapat pagbigyan tugon po ng ating mga local government chief executives. Dahil po dito, this is a structure po ito, kumpleta na po ito lahat kung ano ang dapat gawin para po labanan si COVID. So ang ano po nito, the secret is what? We have to institutionalize PDITR sa LGU po. Kasi po ang vaccination, nakakatulong din po siya. That's part of the treatment component po of the PDITR. So ngayon po, with the advent po of the surge in Bicol, dito po sa amin sa DOH, ang aming recommendation po sa mga local government officials, they have to institutionalize po the PDITR platform. Thank you very much po. Alright, thank you po, Doc. So may mga pahabol questions po dito tayo from Sir Jeric Bordonado to Ardevera. Is it true ba na for sale ang vaccination slot? Kasi sa Kamsur may isang barangay na binibenta ang vaccination slot for 1,200. Kami po ay nagulat din sa iyong ibinalita sa amin dahil po as of now wala pa pong directive ang ating national government na dapat ipinagbibili ang ating bakuna. Ito po ay para sa lahat na qualified to receive the vaccine based on the prioritization na ginawa ng ating gobyerno. Ngayon po kung tayo po ay may alam na mga irregularidad
na maaaring makapasama sa pag-implement ng pagbabakuna sa ating komunidad, wag po kayong mag-atubili, nasulatan po kami at para po mabigyan namin ng nararapat na tugon at ma-inform din namin ang lokal na gobyerno tungkol po sa mga maling gawain ito. Kung ang gobyerno po ay nakukuha, ang bakuna po dapat ng pag-implement ng bakuna ay dapat nakukuha rin po na dapat maayos. Alright, thank you po, ARD. So for our last question na po, given all the various COVID cases in Bicol, how ready kita sa Bicol for the possible surge, especially Delta? RD Vera? Karami po, for the past months, we have already instructed po our hospitals to prepare for a possible surge. Nagpalabas din ho kami, we talk with media, we inform them po of a possible surge. We have informed our local government units during the time of a possible surge. And of course, our BIATF po, we have informed them. Right now po, ngayon na po si surge, the surge is ongoing. Ang tanong ko rin po sa ating kababayan, pigdangog po nindo sa sabong mga request ng mga nakaagi. Pinakinggan niyo ho ba kami, yung aming tao panawagan, na sundin po yung ating mga health protocols? Sundin po yung ating sinasabi na PDITR strategy sa mga bawat lokal na pamahalaan. Bakit ko po tinatanong yan? Kung yan po ay nasundan po natin, sa tingin niyo ho ba, magkakaroon tayo ng surge ngayon? Kung talaga hong in-implement natin yan, kung nag-cooperate po yung ating mga kababayan na Bicolano, sa tingin niyo ba po ay magkakaroon tayo ng surge? Yan ang tanong ko po sa inyo. Ngayon po, andito na si surge. Nasagot na po yung aming katanungan. Kaya ngayon po, lahat pong estratehiya po, binabauli na, review po namin yan sa aming mga ospital para ho uli, matingnan kung kaya ho namin. Kaya ho natin, kaya din ninyo po na panagutan ang surge na ito. Lahat na po aming ospital, yung tatong malalaki po, madali na ho silang mapuno ang kanilang mga wards, mga ICUs. Ang ating pribado pong ospital, ganoon din po ang kanilang status. So kaya ngayon po nananawagan na ho kami, uli, sa ating mga lokal na opisyalis, una, ang ating home contact tracing po ay napakalaking bagay. Ito po ang isang susi para makontrol si COVID. Contact tracing po siya at saka isolation. Ngayon po, ang katanungan ho namin noon, kumusta na po yung status ng ating TTMF sa mga lokal? Ito ho ba'y operational siya? Ito ba'y operational na? Kasi po ito ang sasalo po ng ating mga kababayan na asymptomatic o moderate na ilalagay po doon sa isolation ward na yan. Simple lang po siya. Haasaan na ho tayo ngayon. Kayo na po makapagsabi sa amin. Kasi kayo po ang nandyan sa baba, kayo po ay nandyan sa komunidad, ito ho ba ay nakikita nyo na ginagawa? Katunayan po, in this time of surge dito po sa atin sa Bicol, sa tingin ko po, marami po ho tayo gagawin. Hindi tayo masasabi, preparado ho tayo noon. Pagpasok ni Delta, nagprepara din tayo. Nakapasok si Delta. Ngayon po natin makikita kung preparado ho talaga ang sambayan ng Bicol. Thank you very much po. Alright, thank you po, ARD. So we have another question po here. This is from Sir Mar Arguelles. Talking about contact tracing, how would you assess or evaluate the contact tracing implemented by the LGUs? And another po from Sir Norris Mingoy. Medyo related po siya. Naging maluwag ba ang mga LGU sa implementation ng minimum health
protocols. Okay, with regards to contact tracing, much is needed to be done at the moment. We know for a fact that there was a time that we were really very strict with contacting all the possible exposed individuals to a particular patient. However, later in the epidemic response, nakita rin natin that there were some factors that influence it. Number one is yung financial concern behind sa hiring ng ating mga contact tracers. We know for a fact na the contact tracers is not under the DOH but rather it is with the DILG. Number two is that yung ating contact tracers din ay under the supervision of our LGU. So it all depends on how strong and how determined the LGU in implementing the minimum requirements for a community response. And one of the pillars of a good community response is to do a good and extensive contact tracing activities. So yun po yung ano. Number three, kumusta po yung ating, how dedicated are our staff na who are tasked to do the contact tracing? Kasi po there are time na nag-wane din yung kanilang interest in doing the task at maaring ito dahil din sa sila ay napagod na rin or either sila mismo nahawa na rin ng COVID-19. So it's a multifaceted na factor yung ating contact tracing. But what is important now is palakasin pa rin natin kasi kailangan natin ito, especially in the times that we are dealing with variants. Sabi ko nga, and we keep on underscoring this, let us not think of or let's stop knowing what type of variant. Rather, let's work under the premise na lahat ng COVID ay variant. Kasi nandito na nga po lahat yung tatlo. Alright, thank you po ARD, Dr. Perchito Abilino, and thank you po RD, Dr. Ernie Vivera for giving the updates and for answering po the questions ng media and the public. So that concludes po our press con for today. For unanswered questions po, maaari niyo pong ipadala yung mga katanungan niyo po sa ating chat box po or sa Facebook page ng DOH-Bicol. Again, maraming salamat po at magandang hapon po sa lahat. Mag-iingat po tayo.